May huli daw mga lods. Around La Union boundary. So try nating lumusot. Anyway, kumpleto tayo ng papeles. Huwag tayong matakot. Nice. Parahin tayo. Alright. Kaya yan, kaya yan. Kaya, kaya. Hop. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Mga pards, hindi tayo. Ano ba naman yan? Tagal na nating di nakatikim ng I mean, hindi pa tayo nakatikim ng never pa tayong nakatikim ng checkpoint mga paps. Never pa tayong hinarang. So